Iyo pasalilianan ko. Monilagay ko ang dolay kung sa ng panawa bago para sa na-check-out. Kaya kung ito na gusto kong dompeyo, ay sumasarang waka ko para sa nakankan, wang kinagan na nada ko na kanika. Ay sumarwa ko kat na wang dompe, pero wang speaker ng legislature, so kapag o nakalatakan ng bayan mo search ako government. O ay sumarwa kong John dompe usap. Yes, someone na siya ng Rahnwet o ngayon din siya mabanda siya ang kakita ang bukas. Kaya someone na siya ng Rahnwet but donde akat yung kasarang ikawawi o kamurada kanyang katnawang donde. Niyak siya sila kaya kaya sa kriya, donde ka siya niya kasarang yung Komwurimwur the state funeral o kanyang katnawang donde the Honorable Feliciano Mother and Berman. Kasawat niya ng Donde State Legislature Chamber o nagsimula dumalang ng chamber ginang siya na magyawin sa kes o sa nanggaling medalanin. Mayang katuan pa siyang state funeral which yun na sa kes katnawin Donde the Honorable Wehi Oliver, Speaker of Legislature Gesa, the Honorable Martin T. Yamaguchi, Vice President ng FSM, the Honorable Aaron B. Paddock, Vice Speaker ng FSM Congress, the Honorable Esmond Moses, Joint Legislature Gesa, members of the Joint Diplomatic Corps, the right of Wehi, whatever local government can wait to be, pininin ng government Berman, o right kung tatawan office o balikan ng government mo sa OCHA. Kasawat niya kayong kakabanin way, magyaw mo rin na kanang kasantikan o kabalben COVID-19 o tatakot po ita. Nang kasalatang sa karatakan na sansan ng kasarawat ay na nagsansan mga menuda ng Governor Wianan sa kaun overwhelmed the moment of John Ponte. All management ang putihan ng bakit wag ko pesa gusto na malak na sa gas. Pero ang babatiyan way ang sa bakchocho. Deledoran na bakchoyo na nag-translate sa upon ni sa chamber lisa silo barrio at lisa priya. At ang babakaway ng dagang ko sa malagay. Yan ang aking kayo. Senator niya ng William sa gas ng Donde Legislature. Keriaun, Framer sa Constitution, Demen masawa sa nakabutang Constitution, kapasanit latawin sa kes, kaslo Speaker ng Legislature, katayo, wanyaba ng Keriaun Donde Constitutional Convention, Kalma, General Manager ng PUC, Kawano, Director ng Department of Treasury and Administration, Kaisno, Planning and Budget Advisor, Kawano, Tax Collector and Administrative Clerk, o Kingsep Laluda ng Governor ng Wentompe. May kami batyongan bago Wentompe, daraan ng batyongan ang Bilibili Kauno. Buka ko sa kwat-kwat kadadadano o management sa babaka sa kwat-kwat menel o wanyabama. Ludalan Governor Berman batyongan babawin ng paninsya o batyongan kadat-kanang kilo pwede madalanin sa isabaw na matiyang way madalanin. Napisyuanan ko mga choro kaysa ng way kuchik sa kesonet. Pwede kapisali dalante Ludalan Governor Feliciano Berman Katnawang Donde o Speaker ng Legislature Gesa, Patrona Variety Office kan Balikan o John Way o Patrona sa kapila sa Kanang Donde ay mono o kapisali dalante Ludalan Governor Feliciano Berman o Atron Benigni Chukachuk. Patrona siya magkat, lumiyak sila ko kay mabatod o sa government ng FSM o ang desiyang way nagikan mabatod Donde. Mabiliang nga mo sa karatang bato o penine. Mendato ang mga kasampan manager at sa lahat siyang Donde nisansan. Abuan ang tuwatadok na ukan, wiwiyak mo o mapagmaukan, pangyamin ka mga mga o karos na kumpata government ng way Donde. Pwede kasi tatasan pera ng cheso sa isang on manage and kaknya babosway ng DN Morgan.
Keriaun sa Rongen Rahnwet COVID-19 na Wehi na nabasan. Miya kapasali COVID-19 na Wehi. Bahag sa Keriaun elba masoto ko na manok na isruta bada-bada Wehi na nabasan. Wehi ay ba makapasali sa mga kabaran COVID-19. Aleleto kaparila open kalborta chon Wehi. COVID-19 daladasan ng sokongan sila. Ari ng soma kamapadan first micronation expo wingyaw ng Wehi Bombe. Wehi kusay alito Keriaun case ng COVID-19 ni sila sa kuso. Wehi Bombe chapta ni sila sa tuwa. Sama sa kapachoto ng bengis katawan choto na ramasakan masaban man dito at malang tika besayad wat yalalaw na odedwa ng soyo chapta porati. Ye kapan wat meleta kasanti kay magtatapol ng COVID-19 patata o yatatok yara sa warin ng Wehi kat. Asawa Wehi chukoyat masayang chale sa umawat. Now that I know sa wano, yeran na Wehi paladio sa umawat. O nasakan mo check ng pengis kan patadar open puratia. Icha na nabantatang kaman perere o itawang kasanti ka nagtata COVID-19 mawiyatatak siya sa wat. Rahnwet Wehi paladio sa umawat COVID-19. Machapta pa kaya ni September sa Kemawari at sa Keriaun. O chon Wehi naladio sa umawat, wiyatat pachotan edito Rahnwet. Sa umawat to kasayan ng Wehi o bilyang katakan ka. Welcome net, chupil kawata wasang koso ASAP. O tokan sila COVID-19, wiyanan chichong rayakan na sa tiyang pachokan tokan sila. Pagkakachanan, raikon tatawagan naman Wehi takan baro sa mawan Wehi. Yang aking raikon dito sa sawas kay sa CDC, UNICEF, WHO, o Atasan National Government, pagkakadarangan wasap ka, parantin pagkawata sa wasakan na anak. Pagkawat sa tamang yang Wehi Bombe, government ng Wehi, pagkawang pangangagitron Wehi, and tawang kasantikan na pagkawatan COVID-19. Tatang kamen perere, kunomya man sa karos, o nansyang puyaksan katyang kabakon ka. Nanatwa sa karatan na katyorian na nagkadesekan, Kepina Wehi, the Honorable Alexander Naron, katyongan katyaman katyon Wehi, kasanta kukat, o pinpangamay katyon Wehi, ang chungalin kumilindi, o ang elpenan ang sa wapanwat. Kepina katyongan yatwat kong karos na sa Keriaun tokan sila ng COVID-19, rangkarangan o katyongan tokwat, o pinyang akirainakan na bemer, tabisakin siya bemada kabisalin kwat, at pinyang katyongan tokwat, parang baktarap inirain warat nga pininikan sa kapero sa umawat. Pagkapilyang rainakan makukusang puntabigan ng Wehi, Rampilyang katyongan tokan sila sa mga katyongan kapitalan chuk. Asawat wasang tokan sila o kasokan ng COVID-19, wiyanan ng chicho na narachuan ko na baliyang masakang magungkoso o tokan sila. Pilasawat, support activity o programang kabakon ng Wehi koros, pangkoyak temas, lau bakal kakurang katyota. Huwag sa umawat rato kasangan na Wehi, Borda kahirapan Wehi pindangan magkumagta na ramas na kungan lakon, tatakan chukan may ragdamas. Icho magkatmanya nanabet na may-mayta. Aran Wehi kapat pachunan rin ng COVID-19, Wehi Bombe kusay mon melelating o kasantikan magtatakot ng COVID-19 na Wehi kukat lapata. Icho naman Wehi o dispensary kancha na anak. Sa isang kasawan COVID-19 ng Wehi Bombe, wiyaw siya naman Wehi Public Community Health Center o dispensary ka. Dahil kasang mga pagkawat kutsyay ng pagkabagong kutsyay, pawan na rin ikapasalit watch kapatyokurata. Away niya na niya siya sa umawat, kadarpet katasang o nandengkins ka tsukutsyukla. Wehi mananang siya na narachwa tato sa apiso abon ka ng COVID-19. Kung kanya ko parakotan niya datin melilitian sa
dumping. Ye me chaka na to the